morning guys! Wala si Sel. Kaya si Daddy ang maglalakad kay routine. Hoy, Junior! Junior Kilat! Come! Miggy! Wait lang guys. Miggy, pasok! Pasok muna. Yan, hindi kayo kakayanin eh. Pasok kayo doon. Dali, pasok ka muna. Pasok! Yan. Yan lang, Miggy Uy, batay mo si, Chris? Junior! Wait ka. So, ayun nga guys. Wala si Sel. Si Daddy muna maglalakad. And then, ako ang magluluto muna din ng breakfast. Tapos yung pagkain ng dogs, tinuto ko na siya. Ayan, para maluto ko na bago kami umalis. And then, karne di ko pala naisupo to. Bawal yan. Kailangan nakasupot ang mga karne sa paglalagay sa freezer. So, ayun, tinuto ko lang din siya. Tapos, gagawa ko ng Miggy! Ano ba to? Afritada. Yung bago kami umalis. Kasi, napakiusapan ko si Emma. Pipisan ko, kilala niyo yun, diba? Si Madam Emma, pakiusapan ko na mag-ano muna dito. Parang magbantay muna habang wala kami. Nasa bazaar kami kasi last day na ngayon ng bazaar. So, kailangan nito kami and maagang makapag-park si Froggy kasi doon na lang kami sa basement ng SMX magpa-park. So, kailangan maaga siyang maka-ano doon, yun nga, makapag-park na kasi punuan na naman yan for sure. Kaya yun, ayoko nang pumila doon sa Block 29 eh. Kaya doon na lang kami sa sa basement. Anyway, Maggie! Thank you so much guys sa mga pumunta kahapon tapos ng first day. Di ba nagugulat kapag nagtatanong ako yung sumasagot kasi nasa likod lang ako eh. Ay, sa Timawi pala to. Thank you so much. Alam niyo kung sino kayo. Ayan, magluluto muna tayo ngayon guys habang nag-aantay tayo ng oras. Double time. Kasi magdadala pa ako ng stocks doon. Benta talaga yung yung Dio kahit saan guys. Yan, magdadala na naman ako ng stock. Hapon nag-restock ako dun eh. Tapos ngayon wala na naman. Yun. Ano pa ba? Hindi ko alam ako nakapagod na ito kagabi. Hindi na ata, no? Hindi na guys. So, pagpasensya niyo pagoda. Yan. Anak, sa ano na lang kaya iwak mo anak? Si Dingdong. Bakit? Mas madali ng niya si Dingdong. Ayaw niya. Mag-aayaw siya. Kailangan mag-poop kasi yung mga yan eh. Buti na lang walang lakad ngayon si Emma. Tinext ko siya. Sabi ko, ay kagabi piniem ko siya. Sabi ko, Emma, may lakad ka ba bukas? Tapos umaga na siya nag-reply. Wala daw. Sabi ko, baka pwede ka naman lang ni Chris. Anak, kahinaan ng TV. Napakalakas lagi ng TV mo. Lobat na nga eh. Sabi ko baka pwede ka naman ngayon. Samahan mo lang si Chris. Hanggang sa dumating kami mamayang gabi. Kasi sabi ko nga may bazaar kami. Oo naman daw. So yun, basta magpe-prepare na lang ako ng mapakain ko na yung mga dogs. Tapos may pagkain din silang maiwan. Kasi kung hindi pwede si Emma sana, si Daddy na lang may iwan dito. So, ang hirap kasi na mamaya, na-egress na. So, kailangan maisama ko na din si Daddy dito. Kaya, ayun. Tapos, pahinga lang din ng guys, ng 3 days. Na kami, sa Ito na kami. Sa Quezon City. And then, pahinga ng ilang araw ulit, Muntinlupa na. So, yun. Muntinlupa is 4 months yun. So, matagal-tagal yun, guys. Yung isang, staff ko na lang ang, doon, magbabantay. Tapos si Mayra at saka ako. Yun lang sa mga susunod pang mga bazaar until December. So, that's it. Luluto lang ako, guys, Later na tayo ulit magkita-kita. Tada! Ang saya kapag kawadaming groceries dito. Anyway, yun, naghanap lang ako ng ulamin ni Daddy. Sa sardinas pala, ito na yung binibili ko guys. Yung roast bowl. Pinagsuggest sa inyo na ito na masarap to. Pero hindi ko pa siya
natitikman na, ano, yung straight from the can. Hindi pa. So, wala pang time. Ano ba? Si spam yun eh. Ayan. Mag-spam tayo. Spam less. Ay, bakit malabo? Yan, less sodium lang. Okay na yan, breakfast. Tapos, eto, yung binili ko nung, ano pa to, Wednesday pa sa Baclaran eh. Ibabaw ko dito sa kanin para ma-steam siya. Ng breakfast ko, ay kape lang. So, na-prepare ko na yung, ano, yung, iho, nagsabon ka, iho? Tapos, ano ba yun? Potato, carrots, baggy beans, then bell pepper. Buti lang meron ako itong kompleto. Si Chris naman maglalakad kay, ano, kay Ding Dong. Tapos mamaya si Paknit. Ayan. Wait lang, Paknit! Kailangan paiin si Ding Dong eh. Papupuin mo anak siya, paiin ha. Nakita ko ng talong sa ref. Kaya nag-prito na din ako guys. Magbabaon ako sa amin sa bazaar eh. At maharli ka ang pagkain sa bazaar. Ayun. Babaon din ako neto for daddy. Finally kumukulo na siya. Mamaya iyan ko siya kapag ka-dry na yung ibabaw niya. Patong ko. Hey! Junior! Hello Junior and Maggie! Hi Maggie girl! Uy! Bakit? Uy! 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 Ah, may tao pala kasi. Papakain ng kalapati. Attack! Kangaroo! Kangaroo! Attack! Attack! Kinagat ka. Hi, Maggie. No, no. Bawal sa, ano, sofa. Kangaroo! Attack! Okay na, dali. Ayan. Ito na, guys, yung ulam. Si Chris kumain na yan, eh. Nagsasarili. Pero kakain pa yan, for sure. Kaya pig-pig yan ngayon, eh. Nakakain ka po ulit, Nak? Kain na ulit. Ang baboy talaga rito. Ototski. Kangaroo! Attack! Oh, wag! Paluin yan! Oh. Lala. Attack! The pig! Hindi kita ni Junior sana. Ngayon, luto na yung sa dog, guys. Sunod na natin yung sa tao naman. Ulam namin. Kaya ito nalagay ko na din. Mainit na to eh. So, pinapalamig ko lang ulit. Palambot na siya ulit. Yung kakainin ko. Kumakain na doon si Daddy. Tapos, si Chris ayaw pa. Ayan o. Ayaw mo kumain? Ikaw? Kumain na kasi. Muna ka na dyan, Daddy. Anan ko lang to. Gisa ko lang. Wait lang. Gisa ko lang to. Baka masunog eh. Oh, where? Asan ang dala-dala kong ano? Ano ba yan? Asan na yun? Ito yun. Ang kutsa ko lang to. Ah? 2016? Hindi oh. 2017 lang yun. January lang sa atin si Pakne. Ito na nga kami. Paminta. Ha? Oo. Parang kaedad lang yung Thompson. Ha? 80 yata. Ko lang siya guys sa mahina. 5. Pinakamahina dito.
So, palalabasin lang natin. Kakatasin natin. Gaya ng manok. Look who's here, guys. Si Madam Emma. Magpa-vlog ka, Emma. Ayan, mag-hi ka sa kanila. Hi, guys! Ayun. Meron naman tayong tawa ng tawa dito. Kaso, isang araw lang yan dito. Napakiusapan ko lang siya. Sabi ko, may gagawin ka ba bukas? Buti wala. Pero nandiyan ka lang sa ano, di ba? Sa kaibigan mo. Ano, sabi ko, puntay mo naman dito sa bahay. Kasama lang ni Chris. Birthday niya nga ngayon. Kaysa bukalis mo na ako ha. Sabi ko kasi may emergency. Oh. Grabe pa naman. Wala ka naman sa boyfriend. Ngayon lang talagang kailangan lang. Ngayon, samahan niya lang si Chris, tapos mga aso. Yun lang. Nakaluto na ako ng ano, Ems. Hindi pa pala luto, guys. Ayun. Siyempre. Ayun, may pagkain na kayo rito. Napakain ko ng mga aso. Tapos, ayun lang talaga, Ems. Batayan mo lang si Chris. Ano, may sasabihin ka ba sa kanila? May ano ka? Namimiss ka na nila. Miss ko rin kayo, charot. Parang pumayat siya, no? Mayat nga ako, tipang Tapos ano, namuti siya lalo. Tignan niyo. Ganda ni Ems. Tapos kita, Ems, ha. Yung mga tawa mo lagi sa bahay. So, ayun, welcome sa apartment. Ayan siya. Dito na kami, guys, sa MOA. Iwan ko lang si Chris doon. Wawa naman. Ayun, di kasi sumama pag ano eh. Gusto niya sumama ngayong ano na, linggo na. Eh, may pasok na bukas. Kailangan maaga siyang matulog. Ayun. Okay naman sila doon ni Emma. May pagkain na. Kompleto. Pati tubig. Nakapagpa-deliver na rin ako. Sakto na ubusan ng tubig eh. Yung inumin. So, yun. Nagbaon na lang kami ni Daddy. Nung niluto ko, dito lang dito masakain. Ayan. Kape. So, pagkape. So, ayun. Last day, guys. Pull out na naman mamaya. Tapos, pahinga ng 3 days. Diretso na kami ng... pahinga tapos diretso. Pahinga ng 3 days. Puntang, sa ito na. Inagahan ko talaga, guys, yung punta. Kasi pumunta si March. Ano ka na siya? Pipili sila na, sabi niya. Ano ba yun? Nagpadala talaga siya, sabi. At pupunta nga talaga siya. So, ayun, nabubulol na ako, guys, dahil kay March. Galing. Finish ka na ng, ano mo, diba? Studies mo. Ano, OJT na lang po sa Soler. Social. No, sabi ko po Sunday pupunta ako, rest day ko po. Ayun. Hey, March. May vlog siya, guys. Nag-vlog siya. Ayun. Hindi na March yung Ishibashi, Ichigo na. Ay. Hindi ba na po? Hindi ba lang. Nandiyan si parenthood niya. Pero di siya nag-upload sa vlog, diba? Tignan natin. Yung mga street children na naman. Street children. Living on the streets. Kain tayo, guys. Ito yung niluto ko. Ayan, yung... ano ba yan? Fritada. Tapos magkape tayo. Di pa ako nagbe-breakfast. Nakalimutan ko mag-breakfast sa bahay. Nag-init ako ng tubig. Ano na panagipan mo? Ha? Loko ka. Baliw. Ayun. Kanin. Kasi malang kanin dito. Tapos di pa masarap. So yun, nagsaing na lang ako. Kain. Galing ako sa labas, guys. Grabe. Blockbuster ang pila. Mga papasok pa lang. Tapos dito ka, siksika na dito sa may food area. Pila ng pagkain. Tapos sa gitna. Paikot basta. Madami ng tao. Kasi +4 na. Hanggang gabi na yan. Sure na yan. Nadami pa. So, ayun. Galing akong labas. Pinikap ko tong nag-beat up lang kami ng supplier ko sa pinsan ng supplier ko sa mga collagen candy. So, ayun. Ang daming extra. Nagulat ako pagbukas. Wah! Yung mga extra. So, ito for baby Lucas. Ito kay Chris. Wow! Thank you so much. Asuka. Kay baby Ching Ching. Oh, ito yung pangalan ko. Wow! Ay! Oh my gosh, sakto. May mainit kami rito. Tatry ko to ngayon. Thank you so much. Ay, kay Ate Sel. Si Sel meron din. Wow. Ito guys, kasi yung powder ko eh. So, ang ganda niya. Kaya umorder ako. Sabi ko, babenta ko na rin. So, ayan. Ito ang gamit ko ngayon. Favorite niya ni Gretchen Barreto. So, this one, ang laki. Cup noodles. So, kay Froggy. Ang dami. Para kung galing na rin, Japan eh, no? Ito kay Chris ulit. Ito kay BK. Wow, thank you so much, Asuka.
Ang galing naman. Ang dami. Kay Vicky, matutuwa yung mga bata. Kay Chris again. Wow. Napaka-generous. This one. Walang pangalan. Paunahan na lang. Siyempre, akin na yan. Joke. Ayun. Ito sa bahay na lang or bigay ko sa store. Thank you, Suka. So, ayun guys. Sa kanya kasi ako kumukuha ng ano, ayan. Yung, ubus na kasi. Mabenta eh. Lalo na yung ano, yung mixed berries. Saan yung mixed berries? Ito na yun. Nasa ilalim yung mixed berries. Mamaya natin kalkalin. Yeah. Pero magde-display ako. Wala na kasing display eh. Nung isang bazaar pa naubos. Sa gateway pa lang wala na kami. Ayun. Ayan. Mag-display tayo. Ayan. Yeah. Say hi! Galing pa siya Quezon City guys. Pumunta lang siya para dito sa bazaar. Thank you so much, Arjo. Thank you po. Thank you. Nga, layo. Thank you, Ate Maki. Tama ko. Ayan, sabi ko sa kanila, kumain na ng kumain kasi ang daming tao sa labas. Mamaya, pag nag-ano na, nag-alas 5 hanggang magsara, di na sila makakaalis dito. Kaya nagpabili ako kay daddy nung cup noodles. Higop. 5:30 na guys. Magsimba lang kami. Sakto may dito, may simbahan. Kaano lang, katapat lang mismo ng SMX. Church muna tayo. Ay, may kinakasal. Or may kinasal. Ayun, SMX. Wait. Tapos, simbahan. Sige, isang lalaki. Sagasaan dahil nagsa-cellphone. Kasamang babae na nagpa-vlog. Katama yun. Gago. Church muna tayo guys. Pupunta sila Daya. Nagpadala ako nung Neris Tuyo. Ang aga na ubos nung namin nung Neris Tuyo namin. Ang dahil pa naghahanap. Sobrang sarap naman kasi talaga nakakaloka. Hindi dahil sa sikat yung owner, kundi ang sarap. Sobra. Hindi pa naman. Wow, dami tao papasok guys. So, dito na tayo sa Blockbuster. Ayan, kaya balik na kami doon. Sila Daya wala pa yun natin kasi yung i-deliver namin mamaya. Natin sa apartment. Papunta pa lang daw sila. Dito na kami dadaan sa likod. Ay, pasok na bukas. Magliligpit na ba ngayon, Dave? Hindi na. Oo, ngayon na. Magliligpit na tayo. Tapos, Ganos lang ba ito? 9. Alas 7 na eh. So, 2 hours na lang. 2 hours na lang. Kaya na tayo sa parking doon. Joke. Tayo patadaanin dyan ako. Andiyan naman si Tonton ah. So, kotse ka na? Dito kasi kami nakapark na sa Kotse ka? sa basement. The way. Magkano kaya dito sa Conrad na dati? Why not? Yeah. Ayoko, mahal dyan. Sa bahay na lang tayo staycation. Di, na lang tayo, road trip na lang, di ba? At least bumaon tayo sa road trip. Huwag na tayo gumastos sa mga hotel-hotel na yan. Pambaon na lang natin pag road trip tayo. Maon tayo, takot at truck. Take out. Take out. Susubukan mo lang. Ang daming grabe. May mga mayayaman talagang nagbabasar din. May kita mo yung mga sasakyan nila sa sa basement. Ang dami-dami doon sa ang dami sa labas, niloload nila sa mga sasakyan nila. Ang daming pinamili. Tawa lang. Nagkakamada na para mabilis daw ang aming pagalis. Pagalis. Thanks, Daddy. Super big help ka talaga sa akin. Although, minsan talaga nabubwisit ako sa'yo. Alam mo yun, lakas mo mabwisit. Talagang bibisitin kita. Pagkatawa na kita. Super thankful ako sa kanya kasi sobrang siya. Big help sa business namin. Kasi hindi mawawala dito yung mga asap niya. Sobra. Kasi talagang
Yung ano, yung tutubuan ka ng sungay dahil sa pangasar niya. Kakainis to. Wag, malalaglag yung ano. May nilagay kasi ako dito 3 piraso para di balaglag yung salamin. At meron pa nasa labas, di ba? Oo, yan basta ready na natin yan. Ayan, may mga box na naman kaya mabilis na lang yan. That's right. Upo ka muna, maglaro-laro ka muna. Bili ka muna kayong ano, lemonade. Nacho. Yan may... Sige, tsaka may shirota. Ang ko dito. Ay, bisita tayo guys. Look kasi. Premium, Alin alin po? diba yung premium something yung supplier na Yes. Hi ka naman sa vlog ko. Hi, yeah. Anong name? Mafi Daki. Bobby Ducky? Mafi. Mafi? Yes. Saan? Babasa mo? Ay, vlog sa YouTube. Hi. Hi guys! I'm here right now sa booth ni Mafi Ducky. O diba? Ang bongga. Thank you. Ito magaganda panay. Yay. Ayun, Prestige International. Yes. Yay. Pa-picture na kayo. Picture ka na, bro. Puro may cellphone. Close na po. Yes, ma'am. Di ba? 5 minutes pa. Ayan guys, pumunta sila dito. Ay, Chichi! Uy! Uy! Beautiful eyes! Uy! Beautiful eyes! Uy, Su! Beautiful eyes! Closing at 9 p.m. Beautiful eyes! Beautiful eyes! Dali na! Time here at the Trendsetter Beautiful eyes na, dali! Dali na, beautiful eyes! Beautiful eyes! Ay! on November 10 to 12 and December 9 Ayun, nasa si Lucas? at Elements at Century East Ha? Ulala! Ayun si Lucas! to 17 Sama naman at the MetroJazz Convention Sa Ukay-Ukay. Sa Harrison. December 21 to Hi, Pogi! Kumusta, Pogi? Oh, bless na ulit Tata. Tata. Oy, tamad. Tamad man yan, ay. Ay! Hihi! Late kasi kayo dumating eh. Ay! Kalbo na siya! Kalbo na siya! Paulit-ulit na close na eh. Hi guys! Yan, ligpitan na guys. Ayan. Ganda yung ano namin setup, di ba? Wow, Tara, bumili siya. Parang wala tayo sa store niya na. Ay, wala pa ba? Ah, okay. Balitaan mo ko ah. Bye-bye! Bye-bye! Snack. Ayan yun na yan. Oo, kami na lang. Mabilis kami. Tignan mo yung isa, oh, busy-busy na doon kakabilang. Oh. Nag-inventory na. Oh. Di ba? Oh, ayan. Bye-bye! Bye-bye na! Bye-bye! closing at 9 Bye-bye! to all shoppers December 21 Bye-bye! Ingat kayo! Bye! Bye-bye! media accounts Bless na muna. Ay! May gusto siya! for emails Ay! at Trendsetters Mastilyan! Ay! Bye-bye! Trendsetters Bazaar O will sige be na, closing baka at gabi pa 9 kayo. p.m. To all Ay! shoppers, we hope you have a wonderful time here at the Wala pa ata. Wala pa. You can shop with us Oo nga, ubusan kasi yung ano yung brilliant guys. So, wala. Pero naka-order na ako niyan. at Elements. Bising-busy na tong isa oh. Kanina pa yan. Las 8:30 pa lang eh. Nag-ano na yan. Nag-inventory na yan. And Ja. 21 to 23. Bye! Bye, Yukash! Visit us Bye! Ay, nagpapayaw ka dyan! Bye! at Trendsetters Bazaar at gmail.com. Kaganapan habang nag-egg rice. Nag-pull out. Kami tapos na. Inaantay na lang namin sa sakyan. Yung mahirap eh. Matataas na ganyan. Wala, nakakatakot. Kung naglagan tayo. Ayan. Ito na ang aming mga bagahe. Tapos ito na lang. Tutupiin. Nantay na lang namin si Tonton. Nilipat dito. Ayaw daw kasi paakyatin yung ano, yung kartilya dyan sa lobby. So, lipat dito. Sige, hakot daddy. Yan.
Hindi naman pala. Sumimple na lang siya, hindi na umano. Mautak din talaga. Hindi naman pag maliit na sasakyan. Eh, malaki yung atin eh. Si Tonton, di ba? Pick up. Kasi kanina in-announce daw yung mga malalaki dito yung maliliit. Diba no? Na. Hindi, dito yung malalaki. Oo, tapos yung maliliit sa ilalim. Yan, busy pa tayo mga langgam dito. Yan, may kanya-kanyang dala eh. Asan kaya naka... Ay! Tingnan nyo nga, be, dalhin nyo na yung, ay pagbalik nila ni kuya mo, dalhin nyo na yung mga mabibit-bit para bantayan nyo. Ako na lang mag-ano dito habang nilalabas lahat na. Sige, susunod ako ito. Oo. Yung mga mababasag, wag kimayra, mabasag na lang. Joke lang. Naka-hazard lang pala tong loko na to dito. Sa bagay, ang dami rin naman, oh. Para-paraan, kanya-kanya na lang, ano. Diskarte kaysa pumila pa na naman doon sa ano sa Block 29. Nakabot kami 3 oras doon nung mag-ingress. Uy, Jayco. Ah, bakit? Sa labas kami upo. Sa labas na naman? Malapit lang kami. Hanggang heritage lang kami. Ah, sige. Pag nahuli, sagot na yung kuya. Loko. Dito na kami apartment, guys. Ayan, tinakpan na lang muna namin si Tonton. Yung likod. Bukas na namin, ano, iakyat. Kasi pagoda na. And magpapakain pa ako ng mga doggies. Tapos, kailangan ng ano, umuwi ni Emma. Kasi it's 11 PM na. So, let's go. Basta na kaya sila dyan. Butiki. Pagoda. Tapos na naman ng 3 araw na bazaar. Ayun. Pinakain na daw ni Emma yung ano, mga aso. Thank you. Hindi kayo na ni Groot? Hindi. Okay na kami ni Groot. Okay na kayo. Bati na kayo ulit ni Groot. Thank you, Ems. So, ulitin. Bati na kayo. Bati na kayo. Ah. Hatid ko lang si Emma, di sa ano. Pero nakakapasok ka dito sa CR. Hindi na pumasok. Hindi ka talaga pumasok. Wait lang, baby. Liga, Ems. Hatid lang ito. Thanks, Ems. Tapang-tapang ito ni ano. Galit tuloy si Poknat. Oh, yun, tingnan mo dahil talaga inaaway niya si... Oh, loko ka, ha? Maloko ka. Ay, Maggie. Baba, Maggie. Baba, Maggie. Baba. Oo. Wag na, bebe. Baby yun, baby yun, baby yun. Ay, no. Wag ka dyan sa, ano. Sa... Ay, salamat naman. Ayun, hugas na rin, guys. So, ay, thanks, Emma. Oh, baby, wait lang. Wait lang. Yaba ko naman. Wait lang, baby. Ano ba yun? Nagkagulo na kaya? Wait lang. Tulog na pala ang anak ko. Ayan. Sa lapag na gano, lokong bata. Kakain ka? Uy, ikaw maloko ka din, ano ha? Naaway mo si ano, si Poknat. What you doing there? Didilig. Mamatay na to. Hindi yan mamamatay, ano ka ba? Ganyan talaga yan. Air plants yan. Ano? Air plant. Eggplant. Air plant. Ito, balik na natin sa institusyon to. Ay! Si Junior ng ihi eh. Ala. Junior! May necktie si Junior. Junior! Ay, gumuloko ka rin ha. Away mo si Paknit. Loko ka ha. Halika na, para makapag... Ano na tayo, freshen up na. Katulog na, maga pa bukas na naman. Pasok ang bata. May ano pa, may tira pa yung ulam kanina. Ayan, yun na lang ang kainin namin. Or busog pa ako. Saan ba tayo kumain? Ayun, nagmerienda pala kami doon sa ano, sa bazaar. Lalabas ko na lang. Ay, oo nga. Binigyan pa pala ako kasi ni Diane ng ano pa yung tornado.
Chiclets. Hindi, pasta yun. So, kaya busog pa ako. Maba ko lang para bukas. Lutuin ko kay Chris. Saan karayo? We're gonna say good night na, guys. Mag-ano lang kami. Kakain na lang si Daddy. Tapos, ako Si Jayo? Jaiho. Si Jaiho. Si DJ Jaiho ng MOR. Ayun. Bumalik pa siya kanina. Kasama niya yung mami niya. Ayun. Good night, guys. We'll see you all tomorrow. Night. Good night, everybody. Hi, DJ Jaiho. Thank you sa pagdaan kanina. Nakakatuwa yun. Nanginginig talaga ako kanina, guys. Nagipagsikara ako sa kanya. Ang bait niya, ah. Tapos, ang bango niya. Hiya ako. Alam mo yung bango na ano? Basta mabango. Bango na. Kaya malayo ko. Amin mo yung ano niya. Yung Groot! Yung bango niya. Thank you! Night, guys! Ah, you can see my titties. Okay. Good night.